Good morning guys. Ito na naman po tayo ngayon. Mag-iikot na naman tayo. Kakarga tayo pero magkakarga muna tayo ng diesel sa Caltex. Dito lang po sa Asiana. Medyo malaylay yung kakarga natin ngayon kasi gusto natin mag-ikot ng konti. Maaga-aga pa. Ang inyong driver sa kalsada. Isang mapagpalang umaga po mga kaibigan guys. Ito ang Ayala Mall, Manila Bay. Guys, lahat po ng hindi pa nakakapag-subscribe sa aking mga video, please po subscribe po kayo. Pindutin nyo lang po ang subscription button at ang bell para sa notification. Maraming salamat mga kaibigan guys, hindi pa uli nakakapag-subscribe. Subscribe po kayo sa aking channel at saka pindutin nyo po ang bell para sa notification. Salamat po. Ayan guys, dito tayo magkakarga sa Caltex sa aking kaliwa, pero malayo po po ikotan natin sa may MOA. Ikot po tayo doon. Medyo traffic guys dito sa may Maax MOA, malapit sa SM Arena, Asia Arena, Mall of Asia Arena guys. Yan, nakaguna guys. Abangan nyo po guys yung mga aking i-upload sa mga susunod na araw. Siguro mga 31 or 1 ng January mayroon na po akong i-upload na iba naman. Medyo mahaba po yun, siguro pag-aati-atiin ko sa ilang part yun. Ito guys yung MOA roundabout. Dito tayo iikot pabalik kasi walang ikotan doon. Ayan guys, nandito tayo sa MOA roundabout. Ikot muna tayo, tapos balik tayo doon sa Caltex para sa pagkarga ng diesel. Weekly nga pala ako guys nagkakarga ng diesel kasi dito lang naman ako sa Paranaque. Once a week lang po ako napunta ng main office sa Makati. Ayan, MOA, Mall of Asia. Maaga pa guys, kaya medyo konti pa yung mga sasakyan dito sa may part ng MOA. Nagmamadali sa likod ko guys, nagbubusina. Baka maubusan ang kalsada eh. Nakikinig din ang tindahan. Oh my God.
Ayan, malapit na tayo sa ating pagkakarga ng gasolina guys. Caltex Jokno Boulevard. Dito po tayo magkakarga ng gas. Ayan po guys, dito na tayo sa Caltex Jokno. Karga po tayo ng diesel. Guys, ayun nakikita nyo yung Soler Manila. Yan pong building na yan, lahat po yan ay Soler. Ito pong nasonan ay Soler Theater saka parking area. Ayan, isa po sa mga project ng company po namin yan guys. Tapos na po tayo magkarga guys ng crudo. Ikot muna po tayo, balik tayo sa site office. Ito guys yung papunta sa Soler. Papunta po ito ng Soler Casino, Hotel and Casino. Ayan, napakalaki ng kalsada po nila. Ayan po, Casino, Shopping, Theater and Loading area dito. Ayan po guys yung Soler Hotel. Stoplight po tayo. Papasok po tayo doon guys sa may Soler. Papasyal ko po kayo guys. Ito ang Soler Shopping Theater. Itong building na to guys. Pasok po tayo. Ayan, car park Soler. Ayan, dito na tayo guys sa Soler. Dahil lang tayo guys. Pag kumanan ka po dyan, yung kumanan na kotse guys, papuntang casino yun. Dito na ulit tayo sa Jokno Boulevard. Ayan guys yung Ayala Mall sa harap lang. Sa lahat po ng hindi pa nakakapag-subscribe, subscribe po kayo sa aking channel. Pindutin nyo lang po ang subscription button at saka yung bell po para sa notification.
po sa mga nakapag-subscribe na, maraming salamat. At patuloy niyo pong suporta sa aking video. Ayan po ang entrance ng Okada VIP. Ito naman po yung entrance papunta sa fountain area. Guys, salamat po sa panonood ng aking mga video. Mabuhay po, God bless. Andito na tayo guys sa parking area. Pero kuha muna tayo ng tubig na inumin. Kung tawagin namin ito, Timpasil 1 TF1. Ayan po, nakikita niyo po yung mga ikakarga natin tubig. Driver at shepherd, baka naman gustong gumising ng katabi mo. Parking area. California Pinfed, ang kanilang mga higaan sa loob ng sasakyan ni Manong driver. Hiyang-hiya yung eyebags na katabi mo sa'yo. Sabi, Ayan po, na maraming nakaparadang sasakyan. our Philippine Standard Time results in Great Society. 23 star minutes on the hour of 9 o'clock.